Sira mo ng forma eh. Kape ka agad. Saan ang kwarto? Layo. Ah. Ito po si Mingming. Si yung bagong huli ko. Kabang nagkususunod na, kabang tikus. Ha? Alam mo mga ikus. Oh. Ha? Nakabang sa mga ikus. Iniwan lang nila dyan, di man niya din nasa bahay mo. Ba't dito nga din nag-iber? Ilagay ko nga yung dun. Si Alex. Shout out. Karating lang. Mano-mano ko itong hinuli. Tinapa ko. Ito si Aaron. Nag-aaway yung dalawa niyan, hindi. Ha? Nag-aaway yung dalawa. Hindi kasi ano yan. Naglalabanan niyan. Sa pula at sa puti. Ay, Si ano? kuya. Ayos ka ba? Ganda nga po kuya. Ay, si kuya ba? Balikan ng mga kaurago niya. Nagpunta muna ako sa kapatid ko. Alam, tikus. Ayun. Ito, Kuya Bal. Nakain ka nito, Kuya Bal? Kira ka doon. Wala. Ito. Dalawa. Tapos mga kaurago, yan ay di. Ah, May dala siya ano. sa kapatid ko. Gumagalaw pa oh. Gumagalaw. Di pa yung patay. Lagi pala ng ano mo. Yan, Ha? kaurago. Pispan mo. Oo. Okay, kuya, din marang. Yan siya. Shoutout sa Will Cafe. Laki no? Mapapanood niyo po yung ano niya. Ba yung mga pagmahal? Ha? Brad TV. Kagabi. Buhay po mo. Yan. Shout out po sa lahat. Yan. Andito na kasi ka lang, Pitos. Naka-live ka rin? Hindi, kay Kuya Jun Oragon to. Alay. Ito. Ayun, live. Diyan Aragon. Ito, galit na naman si Kuya Bang. Ang galit na naman. Murasdot na naman ang mukha. Ano ba yan? Pati ba naman? Sabi nakatutok ano? Tutok. Ang gusto siya manulog. Nasaan yung kwarto niya? Ayun yung tututukan siya. Kami kung tutukan ko. Tuktukan, hindi tutukan. Uy, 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 uy. Pero tutok yung... Si Mr. DJ. Ito yung nakalive? Ha? Ito yung nakalive? Oo. Sure ba? Nagsabi ka nga shoutout eh. Shoutout Oh, ka sino- lang, Pitos. Sino gumamit ng ano mo? Ha? Ano ka, comment. Sino gumagamit? Ang bilis. Nandun, naka-charge lang. Naka-charges. Ay, si ano? Si Manay. Si Manay. Rhea Olarte. Bagong gising. Okay lang yan. Si ano? Si Bila. Si Bila Ayup. Ka-live ka? Oo. Ay, hello po. Live ba sa Talay? Magandang hapon. Ka-live si Manoy. Hello. Si Kalampitos, nakita pa nga rin in person si Kuya Kalampitos. Papahinga po kasi kami Ay, bago oo nga. na ano. Si Idol Bella. Si ano? Ngayon ka lang. Bakit ngayon ka lang? Igagala mo na ako. Sige, sige. Yan, shout out na si Bisaya. Ay, galing ka. Anak, upoy. Gemma Rapalo, shout out po. Agnes Miranda, Jennifer Itaw, Wala na yung si Jeline Auret Umalion, Megalab shout out. Betty Garbin, Agnes Miranda, Crescencio Almonida, Agnes Miranda, yan. Christy Lee Barentos, shout out po. Pujihara Susan, shout out po. Agnes, yan. Dina Abragon, nakinangalimang saya naman lagi dyan dito. Yan, shout out po. Jennifer Itaw, shout out. RW, may galap shout out. Salamat po linya na bata. Nancy Casio, Analia TV, Bilar, Olga Sana, Mili Castrañebo. Apo, nasa diet ako. May galap shout out Lorna Untalan, Dina Bragon. Uwi na agad. Yan. Mga nagmumukbang sila. Yung pansit niya. Kung yun, cooker ng Puerto. Mukbang. Si Sagap. Seryosong maray. Yan. Lia Gutierrez. Shoutout, babes. Shoutout po.
Paano na ilalagay ito? Juhan tayo. Saan pwede ilagay ito? Video na isang tingnan. Si Brother Agul. Ang pinakamalupit sa malupit. Yan. Si Brother Agul. Si Biba. Magpinsan pala kayo? Nabal daw ang ano niya eh. Nabal Ayo. si Lula. Ayo, pinsan. Nanay ko nabal. Lula, ano talagang nabal na Hindi ko dabal. lang araw ko saan nagsimula. O sila nabal. Oh. Ako pinsan ko rin si ano eh. Si Jeric Nabal. Nabal. Ah, Rabal pala. Rabal. Nabal pala yun ano. The Boys 5. Yan. Yiti Mansira. Good noon daw Brother Agul, sabi ni Agnes. Opo. Agnes Miranda. Yiti Mansira. Kape. Magkarapi ka mo. Imango dala mo isa? Maraming kuya. Yan, malalaki. Ito na lang kaya kuya. Alimango sa dagat. Susan o shopping. Shout out po. Yan po si Kuya ba? Yan kuya. Ako nang huli ng isa. Buhay ko pati oh. Mm. Kagabi na huli. Laki. Labit na po ni Kuya Ban. Kalimangan. Diba? Si Ma'am Bento. Ang layo din palang lawak ng sakop ng labo. Ano? Ang haba. Ang haba. Nahuli ni Kuya Bal sa pispan niya. Pagpunta ko, tulog pa yung dalawa kanina. Pumasok ako doon. Sa Pilipinas sa Kaya lupa. po si Ma'am Ed. Sa lupa nila. May punta po kayo ngayon? Asap, ano? Saan galing? Sa kapatid ko, sa Santa Elena. Doon ako lumaki. Kaso di na lumaki. Lumaki. Doon lumaki. Tumaba lang na bilang. Ay, may kape ka pa? Eh. Kape is life talaga si Sagap. Dem, Face like. ikaw magdanda Su- dito. Susan o Shopee, shout Ay, out. si ano pala? Baka invite mo sila papuntang si Banban, yung mga viewers. Shoutout sa inyong lahat. Shoutout sa mga taga si Banban. Salamat po, Arnel Belheka. Arnel Belheka Alam Story. ko ang title mo. Ano? Nandito na ako sa daet. Hindi. Ano ba ang title mo? Muling ibalik. Muling ibalik. Saan pwede ilagay ito? Sa loob. Saan? Diyan ka matulog. Sabay ah. Tara, samahan daw. Diyan, ako kakalat. Na si Brother Paas. Hindi na siya paas. Si ano? Yan, si Brother Paas. Yan, nandito pala si ano, si Ate Rhea, yun. Dito. Oy, dito. Yan. Dito. Pero dito namin nilagay yung ano eh. Yung gamit. Dito namin nilagay. Yung garamit niya? Yung, wala na, nasa kwarto ko na. Doon sa kwarto. Sige. Masagap. Yan. Sidenyo. Mabel Sidenyo. Yan, shoutout sa'yo. Yan. Malayo. Yan. Samahan natin si ano, si Kalampatos. Kalampatos, pasok dyan, Zelda. Yan, papasokin natin si Kalampatos. Bagong ano po, sa bahay ni Kuya. Sige. Ito po yung bahay ni Kuya. Sige, pasok dyan. Ito po yung... Dito? Hindi yan. Gamit lang ha. Ah. Hindi ka dyan. Hindi. Ay, buli. May tulog dyan. May tulog.
Mitulog Si Kuya Jun. Ito pa yung ano. Diyan oh. Diyan ang Nasa silda silda. ko. Ay, dito. Diyan ang silda ko. Diyan. Sige pala dito na. So, support nyo po ako. Yan. Support nyo po ako. J Brad TV yan mga brother yan. J Brad TV po. Yan. Yeah. Andito na po kayo sa Kanina bahay ni nagpakain kami. Kuya. Napakain kayo. Si... Ay, mata po. Gising. Gising. Gising po. Gising. Mata. Bicol. Sa Bicol. Oo, sa bagay. Gising pala. Ah, yung live mo. Yan. Gising po. Anong galit mo nung ha? Galit yan, ilabi. Shout out Kuya Bal, Madam Edna. Ay, sorry. Ay, susli. Naku. Parang pinakabunso ata si J. Brad. Ayun po si ano. Si Sreya. Ako, bunso. Okay. J. Brad. Masan kayo? May punta kayo, sis? Ano na? Estrella Villacolor. Ayun. Ikaw yung ano, yung unang mission mo. Ayun, masama po tayo. Masama. Mother Pat, masama ka? Paano naman kayo sa Alimango? Yung Tama ka sa mama. tilapia lang, ma-export lang sa tilapia. Sino pa yan sa ano? Yung Tapos. Oh, dala ko pa itong isang suki. Dalawa na. sa bulsa pa rin mawala. Rikon. Ikot-ikot na. Lagi mo pure help sa Brooks. Ayan. Jennifer Itaw. Mari. Lagi mo. Sino po? Si Brooks. Yung sa Brooks daw. Ay, Ikaw daw mag-drive. Saka si ano. yan po, may pupuntahan po si ano. Puntahan daw sila Kuya Bal. Bas. Masan daw po tayo? Sabi nung ano. Pupunta kung saan. Yan. Pasamahin mo na yung dalawang yan, oh. Oh, yung dalawa sama daw. Ah, pupunta na sa ano? Doon, may dadaan, may dadaan. Sa tilapia yata. Si Pure Health, tapos yan si ano. Your health, sama! Sige. Pagod natin. Wow, nakakaya naman. Tama na, Jello, sumama ka na. Umakit ka na dyan. Umakit ka na dyan. Dali, dadaan.